Ayan. Hello mga kacharot. Welcome back sa ating kusina. Nagluluto naman tayo ngayon ng mussels in a white wine and garlic sauce. Ito ang kanyang mga ingredients. Ang ating mussels na malinis na. Meron tayong onion, chopped onion, coarsely chopped garlic, ginger. Gagamit ako ng celery leaves guys dahil wala tayong parsley. Pero mas maganda kung parsley ang inyong gagamitin. Meron tayong butter, white wine, chicken broth, tsaka salt and pepper to taste. Umpisahan na natin. Yan guys, ready na ang ating mussels with white wine and garlic sauce. Ayan. Sa mga di pa nakapag-subscribe, subscribe na po sa aming channel. Like, comment, and don't forget to hit the bell button para notify kayo sa susunod naming mga ganap. And this is me saying, be positive, be happy, and be happy. Bye!